Hello everyone, my name is Ashley C. Corenta, and for today's video, I will be discussing the match and switch case, which is the conditional statement. First is, what is conditional statements? Conditional statements are like decision-making tools in programming. They let your computer to choose what action to take based on specific conditions. It's like giving instructions with a rule. If this happens, do that. So, ang conditional statement, guys, mao ni siya kibali mag-design sa imong code sa programming. Mura bitaw kag nangutana sa computer bitaw unya buhaton dayon ni sa computer ang imong gi-provide nga condition. But nakadepende ra pud ang sa answer. Ang computer ang mag-decide kung unsa iyang next nga buhaton. Next is switch or match statements. Switch statements sa Java, the switch keyword in Java is used to execute one block of code among many alternatives. Match statement, the match statement is used to perform different actions based on different conditions. So, ang switch case sa Java, guys, sa Java is iya lang i-execute ang code of block sa given condition, kibali direct bitaw siya, unlike sa if-else kay daghan man to process ang logic bago makuha ang answer. Ang sa switch case pod kay maghatag ra kag condition nga na ay value din ma-execute na dayon largo, wala may tagan agian ina nakadali si switch case. So, match statement po. So, the same po ni siya sa switch, no, na mag-execute ka block of code depending sa condition nga gihatag. It selects one of the code blocks to be executed. So, the next one is case. The case keyword in both Java and Python is used to define specific options or conditions within a switch case, Java or match case Python statement. It represents a possible value of the variable being evaluated in the switch and match statements. So, ang case po tayo, guys, so kaning case, the keywords in both Java and Python, mauna ni siya ang option nga execute if tugma siya sa conditions. Each case block specifies the code to execute if the variable matches the value. So, the next step is default sa Java and underscore default sa Python. Default in Java is used as a backup plan in programming. It runs a specific set of instructions when none of the given conditions or cases match. Then sa underscore Python default serves as a wildcard or default case. It matches any value that hasn't been matched by previous cases. So, ang default, so kaning default in both Java and Python, ginagamit lang ni siya if wala sa conditions or cases ang tugma. Ma-execute lang ni siya ang default o underscore na default na keyword if wala nag-match ang conditions and cases. So, wala na may lain makita ang system. So, dito siya sa default. Kibali, if nothing else works, do this. Or buhatan ni. So, ang underscore pod nga default sa Python. So, the same po ni siya sa Java na if dili siya mag-match sa subject, so the code with associated case underscore colon will be executed. Mo na siya, guys. So, karon guys, igluan ta mo kung saan paggamit sa match case and switch case sa Java and Python. So, first is a Python sa ta. So, ito sa Visual Code. And then, mag-file dayon, then open folder, then new folder, then rename new folder, then yes, click yes, then select. Okay, it's not working. So, qua.py. So, first na ito buhaton is mag-create ta og variables. Variables, then assign to IC. So, let's say IC. So, match dayon. Kung match na to ang variable, then colon, then case, din na natin itong butang ng mga choices or options. So, let's say equal. So, don't forget the colon, guys. So, print I am equal. Then, another option, case, which is IC. Let's say IC, then print, and I am. Then, next one is default. So, mag-try tag default. Then, print invalid. Let's say invalid. So, ato siyang i-run, guys. Boom. As you can see, ang na-execute lang is ang IC. It because nag-match man siya sa cases. Nag-match ang conditions and then sa cases. Diba ang value sa variable na A na to is IC. Then, nag-match na diri, i-match na to ang A, match A daw,
to kaning mga cases, which is mo ang options niya. Niya kay naman siya kapareha diri nga name, which is kani. So ang ma-execute ani niya, ma-display ni siya, ma-display ni I am, I see them. So that is why kung iran na to, ang ma-execute is I am, I see mo na siya. So let's say ato estimate. Let's say hold on. Let's say if mo work. Okay. As you can see, no invalid siya kay wala man siya sa traces nato, which is wala siya sa cases nato, mo nang invalid. Di man siya nag-match sa ato ang value sa ato ang variable kani, mo siya nag-match. Mo nang walay lain i-execute ang system kundi ang kaning default. Mo man ni ang rule sa case nga underscore, which or default mo ni iyang rule. So mo na display ni siya. So mag-try na po tag another name 1, mag-create ang variables nga name 1, then input, select input. Okay, pwede ito siyang match name 1, then case, saan na ito kanon, case I see. Then don't forget the colon, then print, correct. Then let's add another okay, then tumpak, okay, then default na tayo, which is error. So let's try to run this one. Okay, input ng Conditional is mag-input na ta. Let's try eyes, which is tama. So nag-match man ang gi-input sa user, which is eyes. So ang ma-display is kani siya ang ma-display. Kaya nag-match man diri ang gi-input, diri man mag-input si user. So nag-match man siya, ang yung gi-input is eyes man. So may lain eyes diri kundi kaning case eyes. So ang ma-display is kani. Okay, let's try another one. Let's say for example, mag-input ta diri og part error. So diba error. Kaya ang gi-input ni user is wala man jud sa cases, wala siya sa options bitaw. Munang walay lain ko ano ng system kundi ang kaning default. Tuna siya. Munang error ang na-display. Okay guys. So let's move to Java. So karon guys, ato na pong tryan ang switch case sa Java. Dapat parihara ang imong class name o ang imong file name sa Java kay para mugana siya. Kay kung hindi sila pareha, is dili siya mugana. So pagka-error siya. So start ta sa import sa java.util.scanner kay mo man mag-handle sa ato ang user's input later. Public class, which is katong yung ginakwa. And then public static void name string array args in curly brackets. Then diri mag-create og scanner object. Let's say for example AC sa itong scanner object, then new scanner system and dira na magsugod. Then, invert dahil nga semicolon. Kaya mo mani ang end of the statement sa Java. Then, let's say, mag-create diri og variable nga na data type nga string. So, let's say, IC. Then, invert nga semicolon. Then, mag-start na ta og switch. Ang kailangan ng imong variable is na siya sa sunod sa parentheses. Ato ng close parentheses. Then, ang imong switch case is naka-curly brackets. Unlike sa Python is naka-colon lang. Ang diri sa Java is naka-curly brackets siya. So, let's try for example case April, okay, then colon lang. After is system that out the print line ay ang April, then semicolon. Then, mag-add na po another option, which is IC. The same man siya na guys. Kaya lang na process.
String that out. Print line. Ayan, I see. 1, 2, 3. Then semicolon, in martin. Diri guys, unlike sa kuan, sa Python is naka-underscore ang iyang default. Diri is literal dyan nga, default ang imong ibutak. Wait lang. Default, then system.out.print line. Buta na invalid. So, para dili siya dili siya sunod-sunod butang execution niya, kailangan na itong break. Okay. Then, semicolon. Kailangan na itong break, guys, kaya para dili siya mo conclude, dili siya mo diretso sa default. Yung ma-execute na ng mga cases. So, break. At hindi natin mag-break sa default. In the end, naman na siya. So, let's try. Diba guys, match gihapon siya. So, ato ang kuan diri nag-initialize na diri og variables nga A nga na siya data-types nga string ina-assign to IC nga string literal ang value. So diri gi-switch na to, so gipangita na to ang ma-match bitaw sa iyang value, which is kaning IC. So ang na-execute is na-display ni siyang I am Ashley, kani siya na siya ang purpose ana. Then let's say for example, if nag-compile part which is invalid siya kay wala man siya sa ato ang options sa mga cases na to. So why lain ko ano ang system kundi ang kaning default nga keyword. So kani ang iyang i-display system that out of print line invalid mo na siya ang i-display niya. So mag-add na po tag another no. Let's say another switch na naman. Switch. Okay, dili ta mag-con sa switch. Basta system that out at print line muna ni ang input, dili na to ang input, then semicolon, then string na to and name 1 and then ipasok ang ato ang object, scanner object acc that next line kay para maka-input ang user niya, dili po para mabasa sa system ang gi-input sa user. Okay, let's run this one. Wait, let's create a switch, then name 1, then curly brackets, then case, and then colon, let's say colon, then colon, and then system that out at print line colon, correct, then semicolon, then another option case, and then eyes, then colon, then system that out that print line tumpak, let's say tumpak girl, tumpak, then end mark, then semicolon, then default, say default, system that out print line error and mark. So dito ninyo kalimutan ng break guys, kay para dili siya dili siya sa default, para di niya ma-appeal o execute ang default. So mag-break jud ka siya magpadayon o execute na siya hantungan siya, pero siya tama. So let's run if mo work. Okay, work siya guys. So dili ta mag-line diri kay para dili new line naman to ang ikuan. So input na to is eyes tumpal, which is correct kay ang i-input man ni user is ang ites man. So ang ma-execute is ang kani ma-display ni siya. Motong natumpal siya, motong na-correct siya. So let's try another one. So error kay wala man sa choices o wala sa cases ang jud. So wala mahimong system kundi i-execute tong default. Kaya mura man ang
tanging rules sa default na to, na if wala gani nagmatch ang conditions sa mga cases is dirito jud ka sa default, dili kani jud ang iyang i-execute sa system. Pero to guys, thank you for watching. I hope na may na-learn sa ato ang tutorial. Mga basic lang ni siya nga mga akong gibang tudlo. But thank you for watching. Bye bye.